sarap niya guys. Ayan. Banana bread. Healthy na siya. Masarap pa. Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayon ay magagawa tayo ng no oven banana bread. Ang mga ingredients na kailangan natin ay 3 piraso ng saging, 1/3 cup of evap milk, 1/3 cup of vegetable oil, 1 piece of egg, 1 cup of flour, 1/3 cup of sugar, 1 teaspoon of baking powder, 1 teaspoon of iodized salt. At dahil wala kaming oven, gagamit tayo ng improvised oven. Kailangan lang natin ng isang malaking kaserola na kakasya ang pan na paglalagyan natin ng ating banana bread mix. Ayan guys, pinapainitan ko na siya, pinapreheat ko na siya, at kailangan natin ng stainless na pagpapatungan ng ating pan. Ito guys. Kailangan lang nating i-mash ang ating saging. Kailangan yung saging na gagamitin guys, yung hinog na talaga siya. Para yung flavor niya mas lumasa at saka mas matamis. Ilagay na natin ang sugar, vegetable oil, evap milk, ang ating egg, ilagay na natin ang flour. I-strain natin guys ang ating flour. Ilagay na natin ang baking powder at salt. Yan guys, ready na. I-mix na natin. Mix, mix, mix. Yan guys, ready na siya. Kailangan na natin ilagay sa pan. Ito yung pan na gagamitan natin guys. Ano lang siya ng rice cooker. Lagyan lang natin ng oil. Natin ang ating banana bread mix. Guys, ready na siya. Ilagay na natin sa ating improvised oven. Mag-wait lang tayo ng 20 to 25 minutes, then i-check na natin guys. Yung apoy niya ganito lang kahina guys. After 25 minutes, okay na. Luto na siya guys. Ito na ang ating banana bread. Sarap guys. Try nyo din. Tapos may kape.